kids. Okay, pwede na po tayo mag-start mga kids. Pwede na ba kayo? Kids? Pwede na ba tayo? Okay, ibigay niyo si Ate Rain, siya kung mag-aas sa inyo. Hello kids! Hi! Hi Ate Rain! Hi! Hello! Ready na po sila? Gumawa ng pizza? Okay. Guys, nakikita niyo yung nasa harapan nila? Ayun yung dough. Yan ang gagamitin natin sa paggawa ng pizza. Nakikita niyo yung dalawang yan. Ito. We have cheese and ham. Start na po natin. Open na po natin sila. Ayan. Bilisan po natin. Open na natin. Bilis. Open na po natin yung nasa sasali. Okay. Hi guys! Hi guys! Meron ba akong mga students dito? Ay, hindi ko narinig! Very good! I like that. Okay. I am Tita Millet. I'm one of the managers here. I took over para mabilis tayo kasi gutom na kayo, di ba? Gutom na ba kayo? Sige, we'll start na making pizza. Yung nakikita niyo dyan, in front of you is our dough. Ginagawa namin yan everyday, fresh, from the scratch. We mix the flour, we mix the blend, okay? So yung nakikita niyo dyan, nag-rise up na dough na yan. Nakikita niyo ba yung tinapay? Sino kumakain dito ng pandesal? Alright. Yung kumakain ng pandesal, galing yan dyan. Parang ganyan yan, yung dough, okay? Pero mas masarap yung dough namin. Kasi, galing pa yan sa abroad, yung mga ingredients niyan, okay? So we'll start na. Meron na kayong dough dyan sa harapan nyo. Meron na kayong pizza sauce na nandyan, nakatap. So ang gagawin nyo na lang, you get your mozzarella cheese. Okay, the cheese. Okay, use your right hand to get the cheese and mix it on top of your pizza. Use your both of your hands. Yung right hand, kunin nyo yung cheese. Ganyan tayo gumawa ng pizza dito sa Pizza Hut. Okay? Get it from your hand mo. Oh, ganun. Yan. Scoop nyo yung cheese nyo at ilagay nyo sa... Sige lang, sige lang. Okay lang mag-dumi. Minsan lang yan. Okay? Kasi mamaya kayo rin kakain niya. Okay? Sige lang, enjoy. Shine ito pa. May cheese. Okay? So, pagkatapos niya, i-spread niyo siya. Para kayo naglalaro, i-spread niyo. Spread, ganyan. Parang ganito, look at this. Guys, look at my cheese. This is very nice. This is very nice. This is how you do the cheese. And then, after you place the mozzarella cheese, this is 100% mozzarella. Wala po kaming dinadagdag dito ng quick melt or anything or cheddar. Mozzarella po kami lagi. Okay? Tapos na ba tayo? Tapos na ba tayo? Very good. You get your ham. You get your ham and you spread your ham. Spread the ham. Yeah, very good. Okay, okay na? Okay, tapos lagay nyo na yung ham.
Pag marami po siyang topping, pagkatapos po ng topping, so place the cheese on top. Okay? Okay na? Okay na. Tapos yung ibang cheese nyo, kung meron pa kayo natitirang cheese, ilagay nyo sa ibabaw ng ano yan. Ano ba yung cheese ko? Lagyan mo dito sa ibabaw. Yan. Okay na? May, kamusta yung mga bata dyan? Very good? Okay. Are we done? Guys, finish na? Ay, bakit isa lang yung mali niya dito? Ilagay mo lahat yung ano. Alam, yan. Okay? So, pagkatapos yan, iluluto nyo na yan sa oven. Okay? Huwag nyo kakainin yung mozzarella, hindi pa yan luto. Gutom na siya. Sir, okay na? We can bring the pizza up and the kids up so they can see the... Okay,